Maya pabengi kabalen. Mi babalik ya po'y budang, para punta kanya po'y report. Kaya kayo, mumuna, punta ka na salamat kay Sylvia's Chicken. Oh, lechon manok. Ayan, ating open la po. Ayan, Sylvia's lechon manok kay pong Sindalan. Ayan, thank you Papa Carlo. Ayan, I love you. At syempre po, ayan, happy birthday po kang Sir John Datu of Bacolor. And of course, happy viewing po kang Patrick. Ayan, Evelyn. Ayan. Siyempre, Kyle Pinlac. Ayan. At siyempre, kang Jessa May Yumol. Ayan. Kang Patrick. Ayan. Happy viewing po kaya kayo. At siyempre po, eto naman po ang mga nagbabagang balita. Buntis. Sinaksak. Pitos. Umilag. Ayan. At siyempre po, ayan, maraming salamat po. Ayan, Valentus. Ayan, special mention po, ayan, Valentus, Angela Bianca, Angela Jessie Yanko, Angelica Jessie Yanko, ayan. And of course, ayan, ba't kayo po nandun kay Florida, ayan, pota pumibali ko po kay Florida, First Avenue Party Needs Stock and Style, ayan, Mabicol, Florida, Florida Blanca, Pampanga, ayan. And of course, J&A Chicken Inasal, T-Blessings, MCR, Topsy Logan. Okay? Maraka. As of course, Cherry Binuya, Raven. Ayan, Florida Blanca. Ayan, newly open po party ni sa First Avenue. Party Stuff and Style at Mabicol, Florida, Pampanga. Maraming salamat po, Madam Cherry. Ayan, sabi niyo pong alam na. Ayan. At syempre po, ayan, mamaya po magbumukbang po si Budang. Ayan, yung Sylvia's Chicken, Sylvia's lechon manok. Ayan, open na po sila for take out. Take out lang po, ha. Pero takman tayo po niya. Kanya, bure, bisa kayo. Nino pong bisang chicken. Bisa ko po. Oh, sali kayo. Punta kayo, Sylvia's. Located at Sindalan, Sirep, San Fernando, Pampanga. And of course, back to business po tayo. Ayan yung po mga item natin, 100 and 150 po. Shoutout po sa ating mga, ayan, Carbong Cow, Maribel. Ayan, sa mga viewers natin, ayan po, Nala Bondok, Patricia J. Manlutak, Niki Baluyot. Ayan, thank you so much po. At syempre, Ma'am Len Timbol. Ayan. Len Timbang. Ayan. Jim Ginto. Ayan, dakal po. Chill kamo. Chill Ginto. Angelica Yanko. Angelica, sinabi ko na la. AJ Bamba. AJ Bamba, hello, ayan. Gio Yanko. At syempre, Gio Yanko, Gio, I love you, baby. At syempre, Hansel Cruz, saka yun po, dito papabati nita cellphone ko. Mawala yung po cellphone ng buko. Akit kaya nito siya, ate. Ayan, at syempre po, Angelica Bianca, ayan, Angela Bianca, Angelica Jessie. Love you from Tita Fe, ayan. Siyempre, again, happy birthday po. Kapapa John Dato, sana in-invite mo kuminta. Sana may kipang wow! Ayan. Takman tayo po yung Sylvia's chicken. Dos po. Takman tayo. Hello po. Manyaman niya, ha? Sylvia's chicken, ha? Papa Carlo, I love you, Carlo! Saan tayo pagkisip? Hello. Masarap din ating tang Hello. Sylvia's chicken, tapos ating tang kay T-Blessings. Po, Joy Cristel Tamundong. Mama, di mami ba? Naman, ha? Sino ba? Hello po. May papa. Ano bang pangalan? Arvin Cabrera from Calvin, Mabalacat City, Budang. Okay. Carlo. Carlo Sabila, happy birthday for tomorrow. Happy birthday, Carlos Sabila, for tomorrow. Bukas mo talaga ka mag-birthday ko na. Sige na. Oh, for 150. Wala si Raya. Sinyaki po. Sylvia's Chicken, maraming salamat.
Back to business. For 150 pesos. Pamain 5. How are you guys? Diyos ko abis na kayo. At syempre, ayan, dito may babarkadang malbiyak ang budang. Shoutout kaya kayo, naigdayang bugok. Trisha Lacson, happy birthday. Trisha Lacson, happy birthday bukas. Nico Santos Carion, hello! Aw, aw! Franz Carion, balo, Manny, na. Ipipoy. Ay, ipapapipoy! Pipoy, taka na ako ngayon, dalayo para ang kakayi. Ayan, Jen A. Chicken and Asal, thank you so much. Hello po sa ating 9,800 viewers. Sali na po. Salin ako pong Balentos Coffee. Ayan, pampapayaya po 2,500 jam po yung mga ibang i-advertise ni Budang. Ha? Abangan niyo po yan. Pero po niya mo. Kaya maning manok yung Sylvia. Yan pag. Ayan po sa ating 10,000 viewers. 10,300. Ayan. For 150 pesos. 9-5. Pamain 5 po. PM po kayo ngayon. Deta pong papabati no po magkakitang PM. Deta mo po magmine. Okay? Kini po sa Fernando, pwede kayo po mag-deliver. Nico Santos Tayag. Magkainin naman yung anesthesia mo po. Ano mo? Nahulya. JB Garcia, Jenny Baluyot Canlas, Kerla Lutigi, Brylen De La Cruz, Lou Liwanag, Franz Carion, Chili Ginto. Chill. Chill. Pag nakakita. Ay! Sorry po, tira kayo. Ba? Ating yung tabi. Sagulis. At ina pong break aming manikit. At ina pong bra. Dati hubot-hubad dyan. At ina yung bra. Po, sarap niya ni Trisha Lacson from Century. Hi, Madam Cynthia Lacson and Cynthia Laster. Cynthia Lacson from Century Tuna. Century. Wala na sasarap pa sa Century. Ay! Hello po! Jenny Baluyot. Ayan, BCF. Hello, BCF. From, Diyos ko, taga Jupiter ya kanini. Hello po from Jupiter. Abangan Jenny niyo Baluyot pa- Canlas. Pagbigyan. Challenge mo. Mag-message kayo po kaya kami ng number yung i-challenge kang budang. O, mag-message Or kayo. Vlog na po. O, mag-message kayo nung nanong i-challenge kitang vlog ko, kitang Budang Bagok Original. Hello po sa ating 11,100K. Challenge accepted. Challenge accepted ya po yan. Mag-message kayo mo po. Mag-PM kayo. Retang challenge. Aro, etala po mo rin pa pag-PM. Kaya mo mag-PM la? Ali, mag-post ko po ta. Awa. Kaya ka rin lang magkay. Tala by Sara ka no? Tala by Sara. Talabay sala. Sara. Saroy, Talabay sara. Na? Itantero. Makanay ka. Tala. Kala yung kaya ka, di ba? Yung original mo. Aliya. Kaya Halo? ka, dyan kung video Di mo. ba? Din tapos Aliya, pelitan ko ni. O nano ni? Takla. Takla, ligid. Takla. Bulok takla. Oh. Takla. Meron ni Mara. Oras ba ko? Kokotatan 30 niya to. Ayan, guys, ayan, pamain 5 for 150 pesos po. PM na po kayo, picture nyo po, PM, address and telephone number. Kahit mag-concentrate pa tayo. Na? Mag-concentrate pa tayo. For 150 pesos po, 150 pesos, pamain 5. Yung pong size nga is large to XL. Sabi na kasi, Yan. mag-PM lo. Sunod-sunod lang. Hoy, yan ihaman ko. Hello po sa ating 11,800 viewers. Hi guys, kumusta kayo? Especially po rin Kapampangan, Pansinan Muko, Budang, Lana Joyce Vergara Collis. Ayan. O, shara mo ka rin nabi ng Magobrang Hansel Cruz. At nalalagyo. Wala yung sinabi lagyo. Kaya mo tang lagyo da Ansel. Princess Somera.
Trixie Daniel Vino. Cyrus De Ocampo. Kevin Dis... Oy, pamahin po niyo. Hello po sa ating 12,000 viewers. Ayan, bukas po. At yung kaya po kayong T Blessings, Stella Bastagan, Lance, Anggang, at Panapon. Tapos po pa alas 5, no, Wala na tayong schedule. at ito akong schedule bukas. Po. Masyado ba yun? Ninang pag-resume ko na kami. Narapangan from Canada. Narapangan from Canada, and of course, supportan tayo po Janelle Mariano at Andy Pangan. Ayan, dito po karelang videos. So, pantala po rin kakatamong Kapampangan, singers and performers. Hello, and of course, ayan, Banda Alianza. Ayan, Banda Alianza. Hello, Sir Dennis Aramuna and Magtoto and PJ. And to all the stop and crew. To all the stop and go. Stop and go. 9-5. Posili challenge. Domingue Igna. Ayan, oh, PM na po kayo. Diyos ko naman, ala pa may PM. Mag 13,000 na kayo. Ala pa may PM kayo. 150 amo. Laguyo. Dakal may PM siya araw. Eh kung mag-PM siya ata, mag-PM kayo pamain 5. Panigo. Panigo naman o 150 amo o. Masakit na bata lo. Gawa namin tangaso mo. Lako ko nini. Pilipini. Lako ko ni kasi masasakal niya. Bala mo kuha ako kin. Darling o. Takla, takla. Ayan. Sylvia's Chicken. 150 mo po. 150 amo. Sus ko, orderan nyo na, ho. Sobra kayo. Ayan. Thank you so much kang Madam Cherry Binuya of Florida, Barangka, Pampanga. Next ulit dito ang anak na. Layo. Layo ka po. Tanganak na na yung lagyo. Tayo, maklak na kayo. Wala ka talaking so. Yan, yung papadoon. Cherry Binuya, Tanganak na itang pogi. Raven, and Dowie. Carrion. Hi Raven and Dowie. Dowie Carrion. Dinamig, May? Pati mo. Happy nila rin, Wala sure yun. ka. Ayan, no? Nanyo, hindi Hi, may Raven. May po. Hi Dowie. Ayan, hello po, Aaron Herrera, Ann De La Cruz, mine 5, eh naman mine 10. Luliwanag, Rema Maglaki, Amy Messina. Hello po sa ating 30,400 viewers. Maraming salamat po. Pamain mo na yan. Mine yun po niyo, Pamain, Angelica Bautista, o MJ Katanghalo. Ala kaya pa pong selo, pila na kaya pong minuto, sabli kami mo pong mag-live. Pamain 5 po. Nung iya po bri, palitan tayo. Ayan, Sylvia's now open for take out. Ayan, at Sindalan. At ikaya po manukin. Kanan niya po. Ayan, at syempre Hansel, from Hansel Cruz, Jeffrey Yutok, Jennifer Yutok, Rochelle Fernando, Devi Canlas, Nimpa Mendoza, Alma Junicio, Hansel Cruz, Mamasyal Kakano, Minsan King Office, Kananda ka. Kananda ka, kulang ka pa, king karagul kwas mo kanya. Oh. Sige. Sa mga sponsor. Sa mga sponsor po natin, ayan, thank you so much. First, J&H Chicken Inasal. Second, of course, we have T Blessings, MCR Tapsilogan, Sylvia's Chicken, Sylvia's Lechon Manok now open for takeout. Carlo ha, mag-date ka to. Ano ka pogi, Carlo, ano ka bait. Tsaka ano ka sa ting puli, ano ka sa ting balat. Ano ka sa ting balat ni Carlo, flawless. Eh? Ay, hindi. Tingmig man. Carlo? Babang, Carlos? Wa pa rin mo ta. okay. Amo. Dinamig may Amo, po. amo, amo. Exactly. Babang pulutok. Pause din yan. Okay. Kanya pilido. Next po tayo. 150 lang po to. Os. At tinepong pati ang pombre kaya kami malikin. E nakalupay dati hubot-hubad dya. Next, for 150, again, pamain violet. O, yung size po niya is medium to large. Pamain violet po, medium to large po ang size niya. Pamain violet for only 150 pesos po. Hello po sa ating 13,500 viewers.
Janelle Eunice Ibay. Elizabeth Balina, hello madam. Mami, hello po. O, pa-shoutout din ni Mig na. Nino? Yung abi ni Mig Man. Shoutout po kang Carlos Posadas. Thank you. Thank you po, Sir Carlos Posadas. Maraming salamat po. Deta pong magmay nila pong priority tamong Ay, tamalan. i-shout out. Po tamigmay kayo mga shout out ko mga bilis. Chuck Garcia. Pamain Budang, Tinkang Burnik. Bogok ang burnik ko. Naman burnik ini. Titang Malan. Naman burnik, nano ini po. Titang Malan. Latik. Kalamin niya, tingnan latik. Titang Malan. At yun ita. Latik yung niyo niya, gawin niya. Kalami, tingnan latik. Naman burnik. Sising mo ya? Kaslam na? Pwede kayong tiltil. Try tayo po. Atin niya pong discovering Sylvia's chicken. Charo ko. Atin niya pong discovering Sylvia's. Atin niya pong bayang tiltilan. Takman tayo po yung bayang tiltilan ni Sylvia's. Kunyama na! I love you, Carlo! Yeah! Kunyama na! Si... Joke-joke ka. Wala yung best kasali lang. Sabi kayo! Tiltilia ka na ako! Hello po sa ating 14,000 viewers! Hindi ko ka mga pagkakanan. Masyal ka ano minsan office ka riyan. Sir, pakanan daw ako ano. Pamain Violet! Shoutout. Carlos Sabila, Erica Castillo, Jason Castillo, Jay Diaz, Edwin Pereras, Jaren Cabicting, Christine Pineda, Renato Pineda, Beth Pineda, and Pe Balina. Lago mo. Yarin na lang. Sino? Danya. Sabihin din address sa contact number do. Guys, kami po nga... Exact address. Kami yung exact address, exact address sa popang number. Po. Basa niya. Ayan. Nakilala mo. Birthday ng Darang Bayang Cordero. Dar, happy birthday, Darang Bayang! Happy birthday po! Pamain Violet for only 150 pesos. Pamain Violet, picture on po, PM, number and address. Mine Violet. Okay, namain Ano po? na... Kompleto po dapat ha, kompleto po dapat yung number at address. Magmay niya naman kitang 5. Yun yan. Aero po sila. Ano ma? Masag. Aero. Susunod. Yung susunod? Aero. What is? Oy, susunod natin, Air Fastel. Gano'n ka ba kami? Screenshotting Ay. natin. O, screenshot yun niya po, Pamain Violet po. Kadiri ko. Pamain Violet. Dito pong bisang magkain challenge ka na ako. Go! Pamain Violet for on. Ano ba ka, Ma'am Sheng Zapanta? Ma'am Jen Zapata, hello po. Itong papel ma, pahabot. Yung susunod natin, 150 lang po to, ha? Aero. Yero, Aero. Aero. Poster. Jimmy Ashley Ibay. Aeronautics. Aeroposter. Aeropostel. Basta aero, Hindi mo kong pilalahanin. Pamain Violet. Tapos yung misa, kay Bat, pamain Aero. Pamain Aero. Aeropostale. Aeropostale. Hindi ka ka mag-PM. Ako pa po magpihaw. Oy, ginawa kitang kay, itang nikit kong video, itang mamulaya.
Tapos, mag-live na yung budang! Thank you so much. Buri ko tabi sa abkay tama sub-sub ka bugok. Salamat kay I love you. Taga Betis la Canoreto. Bumasok ko pa Betis. Taga Betis ko taga Betis yung ako eh. O may nag Taga Santa Ursula talaga. Po, may nag-mine na. Okay, salamat po sa mga nag-mine. Next. Pamine Aero. Aero. A-E-R-O. Aero. Kasi Aeropostelia po. Yung size is medium. Medium. Pako naman ito po, natin gagagala po. Kayo may ano po, shoutout meet ang Migmay. Ayan. Hello po sa nag-mine. Kapira na. Cab C. Shop, Florida Blanca, Christian Samuel Sanchez. Hoy, diyan kay Florida ha, buong gala rin kay Florida ngayon ha. Eco-Pilos, kailangan dalayin kaya kayong munisipyo o kaya kayong syudad. Pamine Aero. Medium. Small to medium. Pamine Aero. Small to medium for only 100 pesos lang po. Ay, 150 pesos. Din kay Florida, Bonggala. Ni Imam, tay kay Imam? Kami ko. Uwa. Ano din? Babaw yung manok. Pa mag-PM. Babaw yung manok O, kilikili. shoutout meron ni Paul na kang kumalgay. Nino? Amy. Hi, Amy! Hello! Ang popay Makmak, ang popay Kay. Makmak, ang popay Kay. Hello, Makmak! Hello, Kaye! Faith. Faith! Ayan. At ito pa... Isabella, can Roma. you please close the door? Sagutan mo yung mamaos. Cellphone. Narapangan, hello! Sinabi ko na eh. Madam Mami Narapangan, hello po! Josie, Dizon. Josie Hizon! Dizon. Josie Dizon! Kay Jeffrey. Amy. Po, oh. Sige, punta may lagyo. Po. Kaya yan. Manyad ng donation. 150. Alam mo, yan. Naman na yan. Ay, basan tayo niya. Bumabasin mo. Ay guys, ayan. Ito. Dako mo yun. Guys, so yun nga, total na tsuta na kini. Kasi kaya tamo mag-business tamo, tapos magpasayata ang tao. Siyempre, kay gulot na nita, at yung tamong kababayan na mangailangan. Eloy Salumba. Magandang araw po. Ako si Eloy Salumba, pang-apat na anak ni Mrs. Marilyn Dizon, Lumba, taga Kabangbangan, San Vicente, Apalit, Pampanga. Lumapit at humihingi ng konting tulong sa hospital bills ng mama ko. Last May Walaya. Ayan. Dahil dun dinala sa Malolos Hospital para sa CT scan. At doon nalaman na meron siyang blood clot sa brain, need po ng urgent brain surgery. Ayan. Apalit doctors. O ini po. Kenneth Amorao. Edward Timbul. Sana tutuya po ini nung nino manini pota po. Pota po kami kayanda rin tao ini po. Sige, big chat po so pantaya po yan. Eloy Salumba. O yan po yung Facebook na. Chaye po. Dito po magpa-shoutout. Yan. Okay, Eloy Salumba. Ayan. Sige po. Ayan. Ken. Pagkaida ko po karin kaya katamong viewers. Kenneth Amorao. Kenneth Amurao, hello! JB, ayan. Pamay. 10. Eloisa. Eloisa Amurao. Sabon ko po. Eloisa Amurao, hello po. Thank you for watching. Ano po? Raven Olem. Ano po? Po, shoutout may Diana Gwen. Diana Gwen. Keisha May Cortez. JRC Cat. Pamay single mom. Ay, alang single mom. Double mom yun, oh. Bugo. Mata ko, babae. Pamay ka no single mom. He! Tsaka na akong pwede. May iro. Ikaw may Ano hero. na po? Tina, Bighangi sa phone ko. Ted. ikaw. Po, ay mo sa... Sige, baby. 099. O yan, yung sa... O yung number ko, kasabi mo eh. Ayun po yung number, ito po yung number niya mo. Bakit daw po? Bakit po mo? Bakit po? Bagay po mo sagli. Hello po sa ating 12,000
500 viewers. Ayan, thank you so much guys. Oh, Salamat po. Salamat. Pamain Aero. 150 pesos lang po. Pamain Era. Era Pamain. JML Chicken in Asal. Hello po. Ayan, Sylvia's cuisine niya dati ito eh. Sylvia's Lechon Manok. Sylvia's Lechon Manok po siya ngayon. Ready for takeout. Ready for take out. Nana, kablis na mag-flood. Hi Carlo, I love you. Pating may kaya eh. Glenn Pakdo. Ay, tamain Aero ka no. Ay na po, Tina. Okay, picture tsaka PM po. Kailangan po picture nyo tsaka PM yung item. Address and contact number. Address and contact number. Kita pong totoo dapat. Para usanda kayo. Sir, pa-shoutout. Para po usanda kayo. STEM A 2019 to 2020 yan. Heroine na. Happy New Year, Heroine. Na? STEM A 2019 to 2020 STEM A 2019, 2020 to 2021 to 2022. by Steven Aguilar. By Steven Aguilar. Steven, I love you, my friend. Altea Trixie Sevilla. Clarence De La Rosa. Ayan. Op Sylvia's Lechon Manok. Sauce. Ate na? Ang sarap. Eh ako po mag-vlog. Demi na po ako kibing miners. Okay na. Wow. May na. Happy New Year yan. O, pa-shoutout niya by Laguna. Oh, Abigail Ann Vergara. Oh. Thank you so much, Ma'am Abigail. Sorry. Abigail Ann Vergara. Ann Vergara. Kain ako pong manok. JNH Chicken pong Sylvia. Wow! Small to medium. Kamama. For 150 pesos. Pamain. 15. Nga pila. Pamain 15. Pamain 15 for 100 pesos. Ay, 150 pesos. Pwede rin dadalahan ko marita. Ayun ko na. MG Bondo. Janela Eunice Ibay. Papa sa'yo. Order na po. Ipat. Yan yung tayo. Exact location niyo po, saka number, ha, yung kailangan. Hi! Number tsaka exact location po ay yung exact address. Oh. Hey, ating yata ang latik pin talaga, oh. Pwede po, shout out me. Babang alipunga. From Dayan Gwen. Kilalang din. Ayan, from Santo Niño Academy, Banban, STEM 11, Seat of Wisdom. By Gwen. By Gwen. Dayan. By Gwen Dayan. Hello po. Dayano. Labo mo. Mama Usili? Huwag na nakulukan. Pakisabihan ko pa rin eh. Laman magmine. Kasi mo mag-mind lang. Guys, magmine na kayo man. O, pamain, 15. Budang, Pota, may Pacho, Kaloko, Robert Henson. Sobra ako. Kapunta ako may Pacho na. Biminom ko eh. Noel Puertes. Ann Banabat, Narciso, Elizabeth Balina. Hello po. Joshua Crisa May Mercado. Hello, Cesar. Ronquillo Cabresa, my friend. I love you. Ariel Lawrence Alejandrino Canlas. Mine 50. Wala pa pong mine 50. Mine 15 po. 1-5. 15. Ann Manapa Tarciso, Arlene Jeremy Pingol. Ayan. And thank you so much po, madam. Ayan. T-Blessings, bukas po nandun po kami lunchtime. T-Blessings, Telebastagan, bukas po, tsuke po ka rin ha. See you there, guys! Kaya Telebastagan din talaga, din yung taga-Telebastagan kaya kayo.
See you there bukas. Kitang tea blessing. Ano maganda yan? Teo, presko. Tea blessing po kami bukas. Ano? 1 o'clock. Ano? Yun, okay na. Blessing. May nagmay na po. Ay, may nagbay na po. Ano pangalan? Patricia Santos. Patricia Santos? Thank you so much, Madam Patricia Santos. Thank you. Okay, next po tayo. Sige po. Next, 150 lang po lahat yan, ha? 150 lang po lahat. Ayan, at shoutout po tayo. Jenny Rose Velasco, Christian Carp, Lansangan, Justin Oseo, and Oseo family. Aison family, Dexter Capili. And Adnamin Romero, Teng, Steffi Cordero, Ryan Christian Mendoza, JC Alenigi, Cedric Nino Cunanan, Alan Patdu, T-Blessings po, ayan bukas po, ayan sa Telebastagan, MCR Top, at yung kaya po bukas kayong Telebastagan, lunchtime. Kitang Enox Gasoline Station. Ketang Enox Gasoline Station. Bukas dito ating makikikit ka ako king Enox eh. Di ba? Ay po. Ating makikikit ka ako bukas king Enox. Tara, Meta Miners. Yung taga-Angeles po, pwede na po namin gamit. Opo, dito po taga-Angeles, Migmine. Pwede ko pumunta ka rin dalami po itang kaya kayong minayin, tang in-orderyo. Ayan, Patricia Santos, maraming salamat po from Arayat, Pampanga. Wilberto Santos, Panesa Sabong, Makramdam, Kengan Pungi ni Kenny. Oy, Wilberto, yung nakamasyadong sasabong. May baging manok na pula, dapat kaya ka, baklang manok, batapang na rito. Wilfredo, I love you. Yung lasing. Oh, pa-shoutout po Deng Lasenggo, Kenny, Kelvin Bautista, Christian Kayanan, Cristel, Kate Santos, Patricia Santos. Oh, nako masyadong miminom ni. Alagayin niyo yung Ateo. Okay? Drink budang vitamins. Ha? Pampalakas. Angelica Jessie and Angela Bianca Yanko. J&A Chicken Inasal. Sylvia's now open. Sylvia's Lechon Manok now open for takeout. Valentus. Last na ano, Hansel. First Avenue Party Need Stop and Style. Mabikal, Florida Blanca. Ayan. Thank you so much po. Hansel, hindi kilala din. Ayan. Hi po kay PJ Intal from Abu Dhabi. I love you. Jingle from PJ. Last name mo talaga. Okay, it's okay, darling. Ayan. Wala pa Ano ang code dyan? Pamain Black for 150. Ay, kang ganda. Meron na sa akin. Mine Black? Oo. Mine Black po siya. Address po. Telephone number. Importante po po. Joby Nardo Lacson. Mag-live day budang! Oy! Gising! Ayan, detang nurse king JBL, detang nurse karing hospital, apo pa rin nurse king Calcutta, ding nurse king Makabali. Yan. Saka detang kay katamong kaluguran, detang Magobra, detang minaus na detang kitang naita kita saken, kitang puto na Carworld Fuso. Ayan. Malbela naman. Nino pa rin Malbe? Eldrin Granada. Budang shoutout mo na kung alaning signal in Converge. Ay, Robo. Pa-shoutout Budang from States of Bulan. Lagumon, eh. Ay, nilita. Baby, sino yung lalaki niya? Derek Gomez. Renz 1, mine adobong patis ang polagang tuyo. Daring danom. Derang danom. Angelica Lapos. Ay ba, bes? Ha ha ha. Ay, po. Oh, minarapya ka rin. Santo Niño Masantol. Back to studio. An Manabat Narciso. Ayan. Joray Macalino, Mark Joshua Reyes from Saudi Arabia. Saudi Arabia, ito naman alayat, makalabog to.
Mark Joshua Reyes. Shoutout from Saudi Arabia. Balasa mo, Saudi Arabia. Mamulang ka de. Loko, sakura animal kay. Po, sabihan niya. Isa Marie Ocampo. Po, sabihan niya mo rin. Mind strike. Pamain stripe. Nani ya? Jumpsuit. Jumpsuit. Pamain stripe. Ayan, para mabilis po tayo. 150. Pamain stripe. Guys, ang gata mo pong alas 11, oh. Pa siya to talaga, may quarter. Ang gata mo pong alas 11. Joanna Ducot. From, sabihin tayo pa ba yung Andres? From Masantol. Joanna Ducot. Thank you so much, Ma'am Joanna Ducot. Mark Joshua Reyes. Hello, baby. Alam mo, Ragos? Rosel Mendoza. Jessica Dizon de Jesus. Awatin. Earl Care. Earl Curl. Earl Curl. Oh, jumpsuit. Hannah Rose Lim. Maridel Mind Bautista. strike. Nandiyan po dyan. Pamain stripe po to, ha? Jumpsuit. Jumpsuit, pa-picture po. 150. Ini pamain white. 150. Huwag na Liter was the bid. tumetong. White, mean man white. Ito na may payo. Ay, Bianca Joy is to may ni Bianca Joy. Gusto niya Bianca Joy ni Burini. Magmanyari ka yun eh. Oo, karakala naman. Mind Palagi. stripe pa pintahan. Tita mo pinta. Stripe, o yan. O, tingnan mo yun. O sige, go. Yan. Ay, pwede. Ayun ito. Siray. Ay, wag na daw po yun, may sira po, sorry. May ano, hindi ko nakita. Meron siya. May butas siya. Sorry po. Sorry po. Sorry po. We just want to say sorry. Yen Arengo. Divina Mendoza. Mine is stripe plain. Ano? Nanong stripe niya? Plain niya pa? At ba maanta? Stripe plain? Po, pakayatin. Ay, mamulang ni madam. Lagumon eh. Hasmin del Rosales Canlas. Mali Clares Panlican. May binding white. Aliya pa. Mine white. Mapiyapantay. At niya patag. Pamain white po. Ayan, no? Yung size na small to large. Ay, small to medium. For 150 pesos. Hello po sa ating 9,000 viewers. May bawas na. May pabawas. Mind white chin eh. Wow. Sadly. Si Berlin man. Meron na na. Detang minors tamo. Ay, Silvias. Lechon manok. Carlota. Mukha na yun. Kanya matang manok. Meron na. Ay, dali mapami sa liyan. Kenya yan. Sila mo. Malanda yan. Sabi ako yan. Lagu. Po, Erika Castillo Diaz. Jerica Castillo Diaz. Hello po. Palengke. Big selfie po sila. Bakit niya? Bakit niya? Kyle Cyrus. Lenalyn Ancheta. Rayleigh. Kylie Cyrus. Michelle Celso Quizon. Oh, pamain floral. Size niya is large to XL. Pamain floral, large to XL. Pumaking ka yung cellphone mo, te. Oh? Babi na po may nga sira cellphone. Ikwada na may sira ng cellphone niyo. Makanya pala masira ng cellphone. Ito sapak ni. Oh. Nice. Chanel Severdra. Siya dinalan mo yun, di ba? Siya magkano yun? Michael Pangan. Siya dinala. Kabarin tayo. Dinalan niya mo rin po yun. Ann Manabat Narciso and Arlene O, Jefferson. taka kayo lagi. An manabat na. Tabalu. Madam Ann, hello po. Mag-short ka pa kayo. Wow. Asawa niya yung Von yan. Andrew Sunga. Andrew Sunga, Budang, Pamain Tabo. Sige. Takin, pokpok kay lupa mo yung tabo. Nanano pagmain yung malan. Kaya yun ako yung buri. Malan dito tindalan tabo. Kung nakatalakop kay tabo lawin mo man. Andrew Sunga, makakapangal ka laman, tabo. Tabo, teka magdilo, kulang ka dilo. Ayan mo Mine. na ko rin. Mine floral. O, dito man itong mga cool. Uwa, may floral. Uwa, kinain ko yan, large to XL. Ali. Large. XL to double large. O, XL to double XL.
Jenny ka, pingon. Hoy, magagalon kay mo. May escape, no? May escape na may escape din utaw. Oh, at yun na naman may ito ni aircon. Bisa akong aircon. Sali kayo. Hindi kasi aircon mo. Mine flora lang. Walang minors. Alang minors May ni. kuya, itong malan. O talang minors. Pamain floral po. Ayan, picturean po. Ay, sira pala siya. Gusto try. Titan Gel Louis. Naan Titan Gel? Mine floral. Aling madaramdaman. Pamain floral po. Pamain floral. For 150 lang po siya. Sisimu mo na yung... Bro, kung namita cellphone ko, kimame. Tamaragul. Tamaka-charge. Lagi. Wow. Walang 5% sa pa. Kung sabihin may presyo yung live. 150. 150 lang po. Mag-shoutout ko pa kita cellphone ko. Tayo. Ayun pala. So, then, di na. Oh, pwede na. Ay, hindi pala. Sabi niya. Mag-shoutout kasi nagagalo rin Kenny. Mag-shoutout ko pa. Jeffrey Candelaria. Lay Alexander Kusma. Giancarlo Bais. Oh, ayun pinapansin lang. O yan, Pamain Floral for only 150 pesos po. Pamain Floral, large to double XL. XL to double XL, large, XL to double XL po sa yung size niya. Pamain Floral po. Giancarlo, wow! Wala pa. Next time na. Amo. Hindi ko alam. Sige. Bida. Titong mo kanyan. Hindi kay Kevin na. Sheena Tolentino yung siguro yun eh. Ayan, shoutout tayo. Magsa-shoutout tayo, ha? Erica Shane Santos. John Eric Vergara Iringo. Aison Kevin. Oche Magtoto. May Torres. CJ Celerio. Lex Rivera. Dada Asuncion Dizon. Punto, Coral. Floral. Andy Jesus. O, di ba? Hoy, nagagalo rin Kim. Fritz Michael Oxon. Kat Franco Ortega. Edeline Galang. J.R. Bio Ariola. Hindi naka-code kanina eh. Ako na mag-code. Sige, kaya kayo yun yan. Tinakpinin. Pamain 40. John Lester Bitog. Ayan, John Lester Bitog, hello. Green may sinabi niya, ma? Hindi yung green, no? Oh, pamain green. Green yes. Ay, kaya ni bala mo kaya. Retang PC. 150 pesos po. John Jayden. Shane Mercado. Sophia Michael Condueñas. Tinangigit, ma'am. Ron Soriano Banyes. Bon Canlas. Yan. Pamain green. Leatherner Digan, Carlo Ever Digan, Mark Dizon Tolentino, Marvy Tolentino, Kurt Kevin Lacanlale, May nag-mine sa green. Princess Yun. Wait lang. Manang, shoutout mo na ako, man. Princess Yun, hello Princess Yun. Hello, hindi ako kilala. My boyfriend ko, Alan Gabriel, oh. Alan Gabriel, hello Alan Gabriel. Magchat mo lang din mo lang, eh, mo ko pabasinan. Wow, busy ka, nakakalago, lago mo. Pa-shoutout ng kamo, di ng kamo. Pa-shoutout, di ng kamo. Hi, hello. Di mo siya masyado ibutangin na ako pabasinan. Alan Gabriel na mo, Alan Gabriel. Alan Gabriel, hello po. Pamain green. Shun, Shun Ichiro. Toshiro and Toshiba. Kate Diam. Wala dyan. May check na. Wow. Yan. Baka sabihin ko yun. Carl J. Alarcon. Nalagyo? Ariana Pascual. Ariana Pascual. Ariana Pascual, Malago. Ba't di ako walang malago?
O ika ng Malago. Kaulit ka. Sabihan mo pa, Kate Tria Malago. Kid Tria Malago. Thank you, mag-live ko sadly. Hello? Ah! O, Retagangiles, nano'y lagyo? Jonel Antonio Apoy? Roy Daluso Apoy Arnold. Ayan. Niners. Den team mama nga, den team mga takong mama nga ng mama nga ni Angeles. Raymond Salonga, Sayer Salonga, Son Pablos of Santa Ana. Ayan. Thank you po. Okay, thank you, Rick Dalusong. Thank you so much. Bye-bye, love you. Mag-live ko sa Agli ko. Bye-bye. Okay. Chino Maglalang. Yan, Chino Maglalang. Sabi niya ang pabirigay ako. Ay, okay na, may basahan eh. Sige po. Mayroon pa. Ayan. Raymond Salonga and Sayer Salonga of San Pablo, Santa Ana. John Renzo Tolentino. Goston, hello po. Apa. May bacon. John Eric Vergara Iringo. Yan. Ba nyo ma? Maynard Panlilio, a.k.a. Botong. Botong, ika, makasarili ka talagang bakla ako. 22. Enak din na ni schedule, ano lagu. Aaron Cortez, Jose Salalila Sayago Jr. Yan. Asa shoutout na na-comment kayo yan, no? Oh. RG Mercado Carillo, Benedict Sanchez, Isuzu Batangas, Chilo Lozano, Angelica Jessie Yanko, and Maynard. Uy, Lagunang Pinard, oh. Aljon Bognot Espiritu. Yan. Hello, Arnold Bognot Espiritu. Missy Villanueva. Po, miners. Oh, Pamain Blue. Sarap itong big mine. Ayan, yung po nagmay na sa atin, si Aizel Shane Lakap of Makabebe, Pampanga. Sa atang kilalam na, Lakap Torno Family, Manalbe kami from Masantol. Ay, Lakap Torno Family, hello! John Emmanuel Sigua. Oh. Sa pakni naman yung cellphone ng budang. Yung kwento floral. Pamain unknown number. Sinawa ko niya. Sinawa ko niya. Nawala niya. Eh, Kenny sa. Binili kay Kenny, kit kay Kenny. Jake Nico. Shoutout last. Ay, Liza Beneroble, Madam. Mind blue! Holy Rosary sa SNA. Niya may niya. Mind Blue yan, 151. Mind Blue po, picture po. Arian Marshall, Ramona Alvarez, Denzel Pilado, Charlene Caparas, Rain Baul, Rosalie Muldong, Daniel Muldong, Danica Muldong, puro na kayong Muldong. Muldong, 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 from Holy Rosary. Ayan, sa taan. By Diana Gwen. By Diana Gwen. Ayan. Jake Nico, budang wallpaper da kaye. Budang wallpaper da kaye. Lagi da kang isipan, aldo, bengi, abak, panapon. Kung makanano da kang asa. Na-next ko niya. Asa. Yan yung Ujen. Blue. Gusto ko yung nakisipan, no sako mo ko. Nakalago. Po, lumene ang bagyadi ang atin. Pamain Blue. Generoso Campo. JNA, Silvia. Wait mo. Yan, thank you so much sa mga nagmamine. Sa mga hindi nagmamine, magmine na po kayo. Jomar Salvador. Joseph Tolentino. Makasakit ang gilagidana. Lago mo. Po. Oh, Pamain Maroon. Wow, ganda nito ah.
Pamain Maroon for only 150 pesos. Guys, please, ayan, please po, ayan. Magmain na po kayo, ayan. Mag-concentrate ka pa. Mag-concentrate ka pa. Last na lang. Yan. O, may shoutout tayo. Jamie Ibay, Mark Ian Ibay, Faith Flores. Ayan, sige ho, ha? Matutod na kayo Matutod na kayo, kung masyadong paypuyat, ako man mo masyadong mga lago. Francine Pineda, AJT, Lumanog. Ayan, Po, mag-concentrate ka pa. Ay, pupulan mo pa. Pamain Maroon. Palangin mo. Pamain Maroon po, Pamain Maroon, ayan. Bata naman po, Diyos ko. Bata naman po, oh. Pamain Maroon. Po, biyan niya kanu kay ito, bayaran na niya, Gcash. Nino? Send mo niya yung Gcash. Nino, may touch ko. Ma'am, nanyalag yung ken? Kalala. Gusto mo yun eh. 150 Wow. yan. Thank you po! Salamat! Ayan, si Elida Akmal, ano. Ayun nga, itindihan da. Salamat po, 150 yan. Pwede madadakal po dakala. Salamat. Isan may bigay? Sabi mo to, binili ni Madam. Po, shoutout, may kanu yung meme kaya kanu yan. May sabitan number. Oh. Ayan, Madam, maraming salamat po. Kay Madam Ariel Ann Faith. Ano, ay, taka shoutout! Ayan. Ay, tama. Jean Rose. Yeah. Pati Limuel Messina. Salamat po, dakala, salamat, Madam. Diyos ko, matatats din. Ano, hindi po thank you po. Johnson Caparas Dison. Pamain. Chester. Tayo na yan. Sumandal. Okay. Yan. Game na bilis. Johan Dukot. Na? Johan Dukot. Oh. Oh, shout out. May nagkatalalam mo. From Jolimar Kitchen, Santo Niño, Masantol, Pampanga. Ayan, Johan Dukot, maraming salamat po. Ayan, detang mag-miners tamo, ilan ang shoutout tamo. Kasi pumanin to ng kepo, dakal salamat kayo support ng detang miners tamo. Ayan, Zeltan, ayan. Yan, hindi pa po yung kota niya. Yung kota mi po dapat, sana makakota kami, tinakepong kota. Alay pa po yung punan ako. Wala pa po yung punong kota kinabalo. Pota mo taki, Mine Dark Maroon. Meron na. Wala, Sky Maroon Light. Ala, anong Sky Maroon Light? Maroon! Shoutout Maroon! may kanu yung Hannah Liv. Hannah Lim, hello, madam! Okay, din. About you? Ini tang budang. Vicencio Family, Lawrence Pogi, hello, baby. Rosel Bonifacio, ayan. Kasi rami, kasi kota mo nakasabihin. Nanya code ni Black. Oo. Pamain Black. Christian Santos, Ronnie Cabrera. Oren po rin magkayo. Brian Bisday, paunahan ko na, hello. Cha Gabriela. Cha Gabriela. Pakya ka man. Mga tapa ang manok. Thank you, Silvias. Lechon manok. Sindalan, located at Located at Sindalan, Sinop, San Fernando, Pampanga. Masarap po yung manok nila. ready for Barangay Magliman. Ready to pick up. Ayun. Po, timig may loko mo na. Mas dalang bigay. black. Alright? Light Mars. Ala, yan Mars. Right. Silvias, lechon manok. Ano po no? Meron na rin dito. Meron na siyang record. Nagsin na siya. Name na lang yung kulang niya. Tapos dito lang siya. Ayun o. May black. Mine! Race na ra. Pamain Flowy. Sige, Roman ka. Pamain Flowy. Side and do, Pau Bognot. Pamain Flowy for only 150 pesos po. Medyo naki. Kumusta kayo? Janelle Eunice Ibay. At yung tapa lang, nano? Ano?
O, Valentus. Ay, nako po. Siya kayo payat. Yan, dubisa ako pong payat, Balentos po, nepo, 2,500 jamu po. Wait lang. Balentos, oreta po rin katunayan. Oreta rin katunayan, no? Mga payat la. Sharamera. Tapos, ikakananda mo. Riza Grace. Nara. Lisa Grace Nara, hello po. Minors yan. Thank you po. Dito may payat, bala mo na mo kakananda. Silvias, Lechon Manok, Jane A. Chicken, Tapsilog, MCR, Apopal King Kai, Mad Milk Tila King Tea Blessings. Oh, di ba? Bukas po, ayan na Chuke po, Tea Blessings na Labastagan. Cold Flowy. Ala pa? Cold Flowy, Pamain Flowy, Jane A. Chicken and Asal, thank you po. Silvias, Lechon Manok. At syempre yung party dito po ni Madam. Sa'yo? Isa, Florida Blanca. Yung may party First dito doon. Avenue. First Avenue po. Bye, Madam. May nagmay na niya. Ito? Oh. Oh. 150 na. Go na. Ito na. Bon Carlos Gomez. Ano name niya sa'yo? Bon Carlos Gomez. Shout out, Ben. Oy, sinataot na ka, mamaus ka pa, may shoutout na, Beth. Sa- Minute Julia. Ali, binasa ako na lalago mo? Ba't mo ulit? O, sige. Yan, pa. Mind Blue. Wow, ang ganda nito. Ang ganda ng pagka-blue. Ay, malambot yung tela. Mind Blue. Leonard Digan, Carlo Ever Digan, Mark Dison Tolentino, Marby Tolentino, Cart Kevin Lacanlale, Renz Martin, Kevin Murana, Mark Roy Katakutan. Ayan. Thank you from Bon. Tristan Jace, Pamain Blue for only 150 pesos lang po yan mga kaibigan. Picture po tsaka PM. Picture at PM. Picture at PM nyo lang po. Pamain Blue. Nakailan na siya? Bago lang yan. Pamain Blue. Picture po tsaka PM. Thank you po sa mga nagmamain. Napakalaking tulong po niyan. Ayan. Tsaka mura lang po. At least may damit. Yung pong damit halos bago po o may mga tags pa. May mga tags pa po yung damit namin. Ayan o. Oh, hindi po sila may tags pa o. Alam ka naman KB Mia. Palagay mo KB Mia. Lagu mo. Rexel Sagom, Erica Vergara. Oh, Adriel Soliman. Amen. Maraming salamat po. Ayan kay Adriel Soliman. Ayan, from Candaba, Pampanga. Ay, Florida, Candaba, Macabebe, Masantuloy, Utsan Fernando, ala po. Guagua, ala, Bacolor, ala. Liman po. Atin Magliman. Wow, Magliman. Mind Blue. Pamain Blue po. Shout out. Baron Liwanag, hello. Hello, Baron Panilio Liwanag. Hello, baby, I love you. Bigay for you. At na naman mag-buy ng aircon. Paninayin nyo may video ko Main Barena. Trisha Bondok, Barena, sige. Dalaming Barena ka kayo kay Shokelia. Kaya may Tati na migmay. video ko Panayin video ko Pati na po may Wape. Tungkol ka rin kaya kayong mamay yan. Teto. Wa pa nangitang video ko tungkol kay Isuzu Batangas. Hello, yung mga taga Isuzu Pampanga, Isuzu Batangas. Chichi yan, anak ng Dara Lindia. Isuzu Batangas. Chichi. Ah, Rosel, lang po yun. ganon yung di ba tatlo yan? Ay, hello. Rosel, Rachel, Chi Lozano, oo, may Michelle Almario. Malbel. Sisay. At say loko yung pakainom, loko, busalan na ka, loko. Apo yung abi ni Carla. Oh, mine. Pamain. Ay, ang ganda nito. 150 lang to. Pamain B. Ang ganda niya, promise. Bagay na yung budang ini. Po, pwede kayong palitan kita sa Elida ka ako. Gusto niya may mine? Mamay niya yan po.
Mamayin niya yan. Ay, buriki. Gusto ko siya. I love it. Mine! Pamain B. Baklang budang. Andrea Balingit. Trisha May Makabanti. O, bala mo. Parungaw Rivera, Ira. Nanying kay mo code. Mine B. B as in boy. MBK, the original. Yan. MBK, the original. Rob Takashima, hello. Eliza De Vera, hello. Rob Takashima, ayan. O, itang ka, Rob Takashima, itang kain, nayak itang kain ng Rob. Itang chicken claw, ayan. Bisa mo masyal ko kayong chicken claw, ah. Oh, Code po, sabi mo eh. Jester Marion. Mine B. B. Jomi Jomi Malbea. Mine B. Pamain B. Ayan, 150 mo po ini kasanting na tela kalamot Buwa. tela. Kaya kaniya ka no, ano. Anong? Ano, may pagkibigay po kay Bugang ako magbabayad. Hey? Oh, di ba? Stuki yan. Bigyan. Thank you po. Ay, kakunin ni po. Po, kakunin ni po. Kakunin yan. Nailagyo? Ay, Diyos ko, salamat po. May touch ko. Masisipi ya po yung budang. Masisipi ya po yung budang sa panye. Sa panye po yung budang. Hindi pa confirm. Ay, Hindi pa magpakatula. may pa-confirm. May alam na. MBK the original. Wala eh, may reply po. At yun ang may maintain yan. Nino? I-rebrief pa sabi lang yun. Ay? Minor stunning yan. MBK the original. Hello, they are watching. Ah. Shoutout po kami. Awa, NBA the original. Taka sa shoutout ko pa kayo. Kapapasata na. Purta kayo NBA the original. Pinyataw na kayo. Papasataw na kayo. Papasataw. Nakapagod ko naman tayo. Mine stripe. Shane. Saan ikaw merkado? 150 lang po. Mine stripe. May taas Okay, pa. ha? Shoutout po lolo. Well, sinatawag na kayo. Kaya na nga, Beyo, na naman mo makakamera out dyan. Bala mo nung pangasanting pong pangalago. Oh. Nakabimon? Uy, mine stripe. Pamain stripe po. Nakapilantan. Chute pa. Shoutout po kami. Awa, yan, sinatawag na kayo. MDK original. Sabi mo kami. Shane, Ineldi. O siya, bye-bye. Magkaya ko Apoy, Was pa? Sonny Calls. Basta. Wait lang. Dalawa lang kami. Awa, thank you. Sonny Call Mercado, thank you. May pagalaw eh. May guys. Tony may escaping. Hello po sa ating 4,900 viewers. AJ Bang Bang. Diyan ang, uy, tina naman manyad, balat. Diyan mo nitang manok, makakim manok kaya. O, nitang magmahin skin, niya. Parang takang balak manok, niya. O, pamahin skin na mo ni malakaw yan, o. O, O, Sarah, may ano, Jilmel Perico. pamahin, balat manok, o. Bala yung manok yan, o yan. Salaksak may kindungos mo yan, o. Kaya kanin balak manok. Jilmel Perico po, Sarah, may. Jilmel Sarico, hello, baby. Perico. Sylvia's Perico. Kitchen Manok. Silvia's Lechon Manok, ang sarap-tarap. Thank you po. Carlo, mag-date ka tanya. Diyan? Ay, Jun. Carlo of Silvia's Ate Nena. Silvia Lechon Manok. I love you, Carlo. Aw, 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 aw. Ma'am Cherry. Ma'am Cherry. Well, Yung sinaligan ni Stripe. Ma'am Cherry, thank you so much, Ma'am Cherry. I love you po. Cherry Binuya. Ma'am Cherry Binuya. Of Tangkay, no? First Avenue. Party Day. Ma'am Cherry Binuya, ayan po. At syempre po, ayan, Notiko pong party, ayan. First Avenue Party Needs, ayan.
King kaya mo. Okay Stop na. and Style at Mabical, Florida, Pampanga. Florida Blanca. Florida Blanc. At yung tanganak na? Ala, you can. Yung tanganak na si Carlo? Raven. Raven na po yung Dowie. Dowie. Ayan. Hello, madam. Thank you so much. Mine. Bago. I love you, Rainbow. Raven. I love you, Dowie. Pamain Rainbow. Ang ganda nito, oh. Sa 150 150 lang. Pamain Rainbow. GMA Chicken Inasal. Sylvia's. Lechon Manok. Tea Blessings. Ang ganda. Tingnan mo yung tela. Ang presko. I-explain mo sa kanya. Ha? Hindi sa kanya yung kasunod sa taas, no? Ganda. Balentos. Palentos po. Balentos. John Clifford Cruz. Lasang-lasa mo pa rin ang coffee. Nano ka, no? Arlene Pingol. Yan, kang Arlene Pingol. Rainbow Yan, yan kung po. kain yan. Kaya ini. Arlene. Ma'am Arlene Pingol, oh. Rainbow to, te. Oo. Pamain Balentos. Wait, may nag... Ano? Fallen Shane Samson. Happy birthday! Fallen Shane Santos. Samson, happy birthday po. Cedric Sanchez. Wala pa? Ate Hindi kami. may guy, pero... Yan pa, may... Maalive Day Budang. Confirm nila kasi rin nga. Kaila man ang sala, 4-5 na lamo. Ala. Kasi titak lang minors tamo. Magkataka tapo. Pamain Rainbow. Ate na may Amo. Ay, meron na. Ay, may nagmine na daw po. Pa, may nagmine na daw dito. Hindi pa nila... Hindi ko pa mag-mine na naman nandun na yung si Kaso, ano. Ay, si Kaswingin! Ay, si Kaswingin! Diyos ko! Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko! Si Kaswingin, madam! Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko! Ay, si Kaswingin, madam! Ako ng pagkalpuwang. Na? Barakal po mag-PM. Owa, pasensya na po kasi dakal po mag-PM dito papa-shot out. Kaya sabi ko, Kenny ko po dito naman kasi was naman kasi nga sa tite. Why? Nakakarapat ko, ikuha ng kasalasari sa cellphone ko. Laguna ni. Busalang kilaw eh naman. Nakalago. Oh! Meron na. Okay natin? Rain! Oo. Genesia, Rain. Oh. Animal. Animal print, pamain animal. Pamain animal, 150. Pamain animal. Pamain animal. Animal yita na talaga mga siya magsalita yung butang. Pamain animal. Pamain animal. Wow, animal, pamain. Yan nilag yun, oh. Swing. Swin, thank you so much, Madam Swin. From Mexico. Swing Zamora. Swin Zamora. Uy, Swin, ano yun yung lahat? Somera Yung, pala, Somera. yung Pilipino. Somera. Ito nga, oh. Swin Somera. Vincent Kelly Aton. Animal. Pamain! Animal. Nandiyan ang code dyan po? Pamain animal. Nina Mingers. Basta actually Buriki yan. Oh. Oh, adjustable yan. Yung size niya is medium to Cherry may large. PM niya. May kikit. May yung code. Medium to large. Pamain animal. Tayo! Hello, mag-PM! Wala na. Shoutout nga ulit ni Ma'am Swin. Somera. Swin Tomera. Somera. Tomera. Somera. Pamain. Wa! Pamain. Swin. Yung pinit na. Swin Somera. Yan. Uli na na. Pamain Somera. Swin. Minor sita. Somera. Oh. Sylvia's. Sylvia's Chicken, Lechon Chicken. Lechon manok po. Lechon manok. What? Lechon yata. This guy chicken. Manok eh. Bakla kayo mong tokin. Kami tiyama. Ay, hello Naxi. Dinlang ka pa. Sorry, I'm late. Where have you been? May ako kami rin bakla. Ano kami to? May Sam Gibson. Where's it? Yeah. Cadena. Yeah. Na? Ito ba yan? Ikiri po yung Lloyd Cadena. Second. Pagmahal niya ko.
Tita, mangingin eh. Dating may PM eh. Ano, baby? Mama ko kaya. Kit. Nino? Eh, nino si Sipa? Ayun, ninumamangal. Bala, may balo. Bukas po at Chukuti Blessing. Wa bukas Alauna. at Chocolate Blessing. Hagli, Okay ka. sabi ko pamain animal. Oo. Yung Eileen Rose Kaila eh. Pagadora na. Pamain. Zoo. Basta Ma'am Cherry. Mamain ng Ma'am Cherry. zoo. Taka Manila Zoo. Dampoko. Ma'am Cherry yan. Sinakay na. Hay, Kada? Anang Calvin. Budangi ka malunus kayong manok. Akakanan mo. PTD para kanan me. Malunus ka. Malunus kanan me, malulunus ko king manok. Budang atin niya pang ulya na pamilya yan. Anang Calvin. Ano ka? Ma'am Cherry! Yours na po yung animal. O Calvin, sige mo takin ni kalaklakan ko ni Malka. Hindi po rin papakaning manok. May lusya ako king manok. Kuya ko magulosong pa si Kuang. Pamain 21. Kakuya ka malunos, kakatak na ako kakatakin. Pamain Jeline. 21. Minong kupunta nung. Pamain 21. Minong punta nung, ne, panaan nyo ko. Mine, 21 Po, po. ibugalaso mo. Panay niya po iputang. Gaway ang video karengan niya ran nyo. Gusto nga itong Pamain 21. Adobong pako. Gilagid. Ganita. gilagid baka. Panay niya po ibudang. Bugalaso. Gawin na kayo. Itang na din mo agawa ko nitang kay. Itang cactus nota. Dito lighter. Mine, nanini. 22. 21. 21. Ika, kasi ka pa. Ika pa. Yeah? Marini ako! Take over. Guys, pamain, 9:21. Screenshot niya po, tapos send niya get ang page me. Salamat! 9:22 ko naman, 9:21. Ay, tama yung 21. Ina May Garcia Cabrera. Ate, okay ya? Mixen ng, okay na yan? At yun na in order mo muna. Ina May. Pa-PM ko. Address. Home address, ang pang contact number, Madam Ina. Salamat. Next mo yung kanyang mami na Ina May. Habuti mo. Wait lang, hindi pa siya nag-ano ng address niya. Bibede ang butang. Pwede natin bigay. Bibede ang Pwede niya. butang. Po, makabrani niya, ni Ma. Marireport tamo Hindi yata. na mo. Iyama ka bro. Budang, good morning. Makapantiya po. Bayaran niya. Sa Chu. Oh, ating pamingayin pera kayo. Sobra naman. Banamariatang. Ay! Ate Tagya. Ariri. Bibirot Sorry. niya. Anak O, ano nino Siyos. po minunang mixen kaya? Kaya, 150. Shout out po. Panayin tayo po Budang Bayok yung shout out you. Guys, again. Alayo po. Kaya pa kaya. Ay, naglayo ko po. Santig na 150 yan. Maxi dress siya po. Maxi dress. Eh, Diyos ko. Yung una na tayong shout out ng Madam. Amo po niya. Tama mo po. Live pa po budang. Where may bating kayo? Pwede na rin. Is it good or not? Kasi aksi ko po nga niya. Address po, tsaka contact number. Manta po ba? Madam Ina May Garcia Cabrera, anong buriya po talaga ini? Mag-send na kayo. Nung kay mag-send, atin naman. Kasi nung aligay po mag-send, BM nga po kami nga liwa. May 21.5 ano ah. Ma, May 21. Ila mag-May. Pating May 21.5. Ay, Tumatch Nino. na ma. Nino mag-may 21.5. Anday na yan. O next time yun. Nino te. Josti. Nalagay. Larissa. Kyla Santiago. Chris Meneses. Report. Kyla Misiteco. Shane Sarmiento Mangilinan. Batian mi pay Jacqueline Malig. Birthday na, ayan. Babatanda ka. Ayan. Ralph Limdon. Ay, correct, may bilis siya, oh. O rin may bawas lang, may bilis siya po, oh. 3.8 no? March Torres. Dave Aguilar Baltasar. My Bluetooth brief. Bugo, alam Bluetooth.
Gilagid, lakodak kano gilagid na yan. China Wind Trade. Ati po magmain kaya kalinid gilagid ba ka ma? Nano? Gilagid ng budangan. Ay, Tumasyan eh. what to match your soul. Cheryl Reyes, Trisha Jane, Archie De La Peña, Rob Manalang, Car, Just Gotis, Mary Jane Marfil, Yan Magenda, Relly Evaristo, IE, Ina Miel, Guanlao, Janelle Eunice Ibay, LL, what? Johan Duco. Malapit na kayo pong mayari, 15 minutes na mo po. Mine. Pamine Gray. Pamine Gray for 150 pesos lang po. Sana po rin po may lakon minors la po ne po. Ayan, Pamine Heart. Lahat, San Agustin. O naman na to. Kay Daniel Madam Can Johan Samson. Duco. Janela. Mary Ann. Okay, Lorica. dyan papel. Kat Gaviola. Tinalag yun eh. Shireen Kiel Castro. Jasper Vital. Susunod Diyan po, na to, gap katatingin siya. din. Batala na ako kanuana. Yung Gap. listahan na kanyan, 50, 150. Ito yun. Judy May Manangkil. Amy Salas De Leon. Ivan. Rica Bulacso. Gap rin. Gap siya. Hoy, gap siya. Ay, 150 amin ka. Pamain gap for 150 pesos. Yung size nice medium to large. Pamain gap. Stephen Aaron Malyari. I love you. Pauline Basa. Oh, I love you. Ano kaya? Siyempre, sagutan kay I love you too. I love you. I love you. I love you. Naman na madam. Raisa de la Cruz Isip. That's 5. Last 5 na tayo. Last 5 items na tayo, ha? Julie Mars Kitchen, Oo, pang limahin. Masantol. Pa-shoutout. Hindi may kuha na magkano. Sino? Hey, din. Pilan kayo? Siya dinahanan, di ba? Wala, di na may ang lista. May nag-mind dyan. 4. ah. Sige, Wait 4 lang. na. Mind gap yan, di ba? 5. Eh, Diyos ko, 50. Hindi na ako siya palang bumo. Meron na? Palutod ako eh. Okay. Sige po. Mine gap! Julie Mars Kitchen, O, tingin ko yun Masantol. yan. Julie Mars. Pasen kaya dito. Hi, Julie Mars. Hindi, kitchen. Julie Mars Kitchen. Masantol. Of Masantol. Julie Mars Kitchen of Masantol. Ay, kapila kaya mamasal Masantol. Tsaka First Avenue, 40 minutes ba? First Avenue Partinist by Ma'am Raven and Dowie. Yan. By Ma'am Alam kong malat. Ira Lee. Kaya papalit. Angel Joy Sampang. Wala ka. Hindi kasi Lemon kasi ka budang kahit. yan. Pwede akong budang. Mamay dyan ako ng Gcash. Nano? Yan. Eh, Ano yung cash? Eh, kaya pusto. gamburi ng Di- buda. Sayang, nung sticker. Ma'am Larissa San Agustin, Ma'am Clarissa San Agustin. Mabel So, Ortiz Luis. Justin Garcia. Krisha David. Ayan. Jeho Mercado Alonso. Larissa ulit. Larissa San Agustin. Larissa San Agustin, maraming salamat po, amigo. Yeah, Going naku, ko. Jopay Pamintuan, the second. Janela. Main gap si Gaswano po. Pati na yata na eh. Nino Magning Mind Pati Gap. na may main king gap. Okay na, hasan na. Samasan na. Okay na. Ano? Brendan. Dimitri. Tala ko ulam Kenny. Carlo Batas. Ating manok Kenny tao. Ito na no. Di na. Sylvia's Chief. Tapengan kita, gaga. Labu-labu ka. Hanapin yung bitsing kaya ang kilig. Alipengan kita. Ako naman Yung sa'yo dinali. na lang. Gisang ke. Ano second? Sean Kevin Obodang, shoutout mo ko po ta. Batal. Dahil dampo ka. Hindi Hindi ka batalak sa kalangking batal mo. Kaya yun ah. Medium to large. Rose Ann Galang. Medium to large. Pamain gap. Hindi yan mag-chat Nanay, ito, Larissa. nanay, Mga kapila ni Mama medium. Tita. Neto mo pa. Ay, kumaka-plastic ito ito. Nananuya magkakanyan niya. Hawker joint. Kaya kita Gap ko na rin po ng yun eh, gap. Katsura na ni Bok ko, makanyan niya. Gap. Laila Fair. Ayan. Dito kung kaya katamong kabalen at siking abroad. Dito kapampangan. Ayan. Gap. Pamain gap. 150 lang po. Pamain gap.
Adrin de Mesa, hello! Asher de la Cruz, Ay, naligo siya. I love you too. Uy, anin mo yung buhok mo na. I love you too, Asher de la Dun, Cruz. Uli na kayo. Janela Eunice Ibay, Hana. Thank you, te. Salamat. Salamat. Mag-golo. Maglawe kaming chai, guys. Yun na, meron Mark sa Neil. Kapampangan ko pag maragul ko, Ken David. Oh, Ay, naman pigsin. Ba't kaya ako yung pigsin? mine! Pamain. Ay, ang ganda nito. Kalupan ng tangkain eh. Wow. 200 po to. 200 to guys, sorry. 200 po siya, oh. Kasi ano siya, oh. Kokorjong. Saka maganda siya. Medium to large. Saka maganda po siya. Pamain Peacock. Pamain Peacock. I wanna see your picture. J.R. Ramos, hello. Ay, nano ka no? Budang, Alte, mag-message na ako din ang pong comment at emo ko papansinan na ang buri mo ay manasakit na May ka. dadala ang akin ng mga Talaga. ika na Eh, na nakapaluban kwarto, buset. Ay, J.R. Ramos, hello. Sorry pa. Wah! Pakakanya-kanyan mo pa. Baka tsura-tsura mo pa mo. Shut up. Minor singing. Shoutout po kang Adriel Soliman. Ayan, COD. Oh. Holy Cross. Yeah, oh. Ay Holy Cross, Grade 10, St. Thomas, School Year Nani ako din 2015-2016. kasi, pika. Peacock. Pamain Peacock. Adi na? Wala pa. John Carl Nineza. Justin Manalang. Ayun, nakakikyok. May yung dinalan kefa. Daniel Ken Samson, Darrell James Itong Salas yung Arceo. John something yan. Timothy John Cunanan. Sharon Macho Garcia Mangune. Christian J. Tuazon. Minors. Yun ang Ayan. pangalan. Maraming salamat po kay Jomar Galicia. Ayan. Lugar po. From Angeles, Pampanga. Kaya mo na parang kahit ilan ka na namin. Oo. Patapos na po kami. Maaga pa po kayo. May show pa si Budang. May show pa bukas si Budang. May nini. Blessing. Kay T Lady Blessings bukas. Masangkay, Alas Pangilinan. Di Vargas, alas 12, Johnny Papel. lunchtime. Nasa T Blessings po kami. Kinangilesa mo. Dalami po yung kaya kayong kaya. Wadeta pong taga-Angeles, Kaya pong Enoch. deta pong may taga-Angeles. Nubisa ko pong meet up, kitang Enox, kitang T Blessing. Alimin. At yung po ka rin lunch hanggang gat panapon. Di ba naman Malden? May may na kefa. 150. Panayin ako po ka rin, munta ako ka rin, sungi ako, pabusalan, da kayo lawin nyo man. Yeah. Okay na daw to, no? Okay. Ang paid, no? Wala pa. Oo. Sulat mo Wala yung pa. paid Wala dyan. pa. Sino nakaano nito? Anong pangalan? Lay Sanchez. Okay, sulat mo na ba? Ay, ang ganda nito. H&M yung susunod. Pamain H&M. Small to medium. Pamain H&M. Lagyan mo paid yun. Wala pa pumasok na akin dito. 100 pa lang yan. Jomar. Pamain H&M. Small to medium. Pamain H&M. 200 dito ini 150 amo po ini. Lay Sanchez Masangkay Pangilinan. Ay, ugly. Ilay, pisan kay Ilay. Kilala niya yatang... Pisan kay Ilay Sanchez Masangkay. Hi, Lay! My cousin Leonida Masangkay. Darang Fe, Darang Baby. Dara ko rin Sanchez family. Hindi ulit. Pa-shoutout niya ang anak ng Po, dami. siya kami ulit ni Jomar ano? Galika. Galicia. Galicia. Hello, Sir Jomar Galicia. Ayan. Salamat. Dakal po salamat. God bless you po. Keep safe. See you soon. Ayan, sana po mikita mo, okay? John Carl Nizera, Marco Era... Bisang manyalikang Budang. Atin niyang isto. Ayan, gusto ko. Ayan, nubriye po sa luwan ni... Tayo sulod ke, sulod ke. Ayan, sulod ke, imay niya po. Nung punta pong sasali ka na ako ni... Hindi kaya kasi gusto sa salina ako eh. Hindi gusto ko kayo sulod ke.
Ines, May wala na naman yung Budang King live. may kuya pa mo rin eh. Too much. Hoy, tang peacock. Ba, akin na nga yan. Alin? Yan. Ito? Oo. H&M? Ano yan? Ay, mo. Casey, anong name nito? Ito. Asan yung tape? Ay, mga ka man yulang, bakla. Magkasali ko. Tapos, wrong price na. Bakit? 150 lang siya. 200 yun. Nakalagay sa live natin, 150. 200. 200 daw sabi niya. Kanina. Yung pika. Pika mo. eh. Kasya niya. Ano ba yung peacock yung sa'yo? Baby, pasulod mo sa bed. My Take black! My black! O, magdinalang ka ta rin. Siya dinalang ka ta rin. Oh, Stuke, oh. Gawin niya, short siya pa. Tignan mo yung ano, yung loob ng pala. Oh. Bumuli siya, Kiki. Yan, tingin din. Kasya. May. Liver pouch ko. Tatlong kaun. Ouch. Ni. Ako yung mukhang ito. Yung kaun mo yan. Oh. Ganito siya. Sa akin. Kaya kami din. Okay po. Pa-shoutout po. Miners. Ay, shoutout po sa ating miners. Hello kay Janet De Leon from Tarlac City. Hello, mga taga-Tarlac. Ay, Hello. may nani ako nung Lou Sanchez yan. Tampinsan mo. Para kaya ka. Ay, thank you, cousin. Ay, Diyos ko. Bagay kay cousin, oh. Shout out my nurse. Ay, hello po sa ating Itang miners. kang Lay. Kaya Lee Sanchez, my cousin. From San Punta Rafael ka de dyan, Ulubao. Thank you, my cousin, Lay. Ang ganda nito, oh. Yan niya kanan. Ah? Magkano yan po? 150. 150 lang to, my cousin. Richard Ginto, hello. Kumusta kaya? Tolentino RM. Oy, malapit na kay Mayari, ha? Kumain ako, kumain. Oy, ni, Nandiyan ko dyan. Pamain COD. Pamain COD. Kaya yung sentiment, 200. Ay, wala niya tata. Banana rin. Oy, yung susunod natin, Banana Republic for 200 pesos. Abangan. Limig man kanina. Saka para siyang coat, no? Diyan. Minay niya rin ako. Ay, may ning black. Ay, sino? Kang Madam Glad Maglaki. Madam Glad, thank you so much! Papil, friend. At na din details. Madam Glad. Oh, yung, ito, pamain. Alin nga yung tata? Banana Republic. Pamain, banana. Yung size niya, small to medium o small? Ang ganda. Pamain, banana. Sylvia's, hello. Tita. Sylvia's chicken. Ako wala. GNA chicken inasal. Mga. Lechon manok. Sylvia's lechon manok. At syempre po, ayan, bukas po, at chuke po king Blessing Ketang Uni Oil. Ano? Eno? Enok. Oh, shoutout may pamay na yun. Shoutout po kay Glad Lucky. Maglaki. Thank you so much. I love you. Bagay kayo ni Ako talaga. pa ka nung John Manlutak. John Manlutak. Hello, I love you, John Manlutak. Dinanda ka chicken niligilagid. Queen. Green niya ba? Yeah, yung black. Dali naman green ni eh. Walang price yun, di ko alam magkano. Banana. Banana. Walang price Banana yun. for Walang 200 price pesos yun, di ko po alam to. magkano. Pamain banana tayo. Banana Republic yan. Banana Republic po kasi sa kaya banana. Pamain Banana Republic. Ayan. Small. Pala yun. 200 pesos po. Pamain. O yan. Meron Pamain. na, meron na. Okay. Yours na po to. Anong pangalan? Babatiin natin yan. Kabalo. Ma'am Sia Conlas. Alay pa yung bakla. Parang ba? Yan ako yan. Show you. Awak pa na. Huwag niya, Mickey. Hinga magkulang. Ken. Sabi mo tayo ganda kita. Lalo tuning mo, Ken. Shoutout ko na yung Pinoy. Meron dito. Dan, pin. Ano nito?
Ade, Panty. Ang ganda nito. Ate. Eh, Budawi tumatawag. Be. Buda ka mo kang buda? Mind Republic. Wala kang... O ini, ay maloko-loko yan. O yan. Ay, dahil- Siren Cordero, Pamain Republic of the Philippines. Banana Republic, Republic of the Philippines, pati Pilipinas, pamamaglok mo, dambugo! Kurt Morales, Vergara JB, Chevier Yambao. Hello sa inyo. Mine Apple. Banana. Happy birthday, Aldrin. Lods. Birthday ko na. Happy birthday po. Doon Po, ka. shout out me. Miners. Ayan. Hello po kay Sia Canlas of Kalulot. Wow! Kalulot San Fernando. Magtata Kalulot. Dito po taga San Fernando. Ayan po rin taga Angeles. Bukas po Chuke po King Enox. Ketang Enox. Ketang T Blessings. Ayan. Bukas po, lunchtime. Shout out me, Boss Pogi, Christopher Suba. Boss Pogi, Christopher Suba, I love you. Marvin David, I love you to All-Star Family. Karing All-Star Family, manggigil na kami. Dilatan mine kang imbornal sige. Ha ha ha, Melvin David. Bugok. Denmark Videsus, Remy Dungka, Ann Calma. Ilan dress ka na mo, ha? Papipi. Ay. Po, shout out me ako. Suot mo na lang bukas yan. Po, inyo ako po, inyong kilala, inyo. Tsaka magsapatos. Kaya. Red. Red. Miners siya po. Lahat mo gusto. Ay, Inyo. Teta? Lorenzo Hills. Ay, akin daw rin kaya kulig. Katsura ko legs. Chevy. Chevy Tanig. From... Chevy Tanic from Minalin. Hello, mga taga Minalin dyan. Ito din, King Video. Oh. Babagrit niyang kuya na. Ini. Ayan. Birthday na ano. Philip Layog. Pocholo Layog. Happy birthday, Philip Layog. Happy birthday, Philip Layog. Ayan. Isabella. Montemayor. Last five na lang po tayo. Pamain. Pamain large. Yung sa taas. Jonas Gabriel Motil, hello po. Eliza May, Manaloto Kadlas. Eh? Archie De La Peña, BCF, hello. Oh, shout out niya. Basa niya yung message dyan no. po. Nandin ko pa minaus bayag Mana. na ako papansinan. May nani. Andre Lingat. Diyos ko, May minamang. nani. Pamain L. Large, Pamain L. Pamain L po tayo, Pamain L for 150 pesos. Pamain L. May picture niya. Nag-check ng si Kaswan. Oo, wala yun. Kung sabi, Salamat. mga kwenta. Kung may peacock ka. Niro. Ay, may nanik tama ma. Pamain. Pamain L. Cheryl Serrano, happy birthday from Cherry. Happy birthday, Shell Serrano from Cherry. Cherry, happy birthday po. God bless. From Cherry Binuya. Ma'am Cherry Binuya, hello po Ma'am Cherry Binuya. Kumusta ako po, madam? Joshua Reyes, Marijoy. Tulad niya, pangakit niya. Tingnan na lang. Cheryl Serrano, happy birthday. Taga ay, yung Madam Cherry. Hello po, happy birthday. From Best Cherry, happy birthday po kang Cheryl Serrano. Yan, from Eh, hindi ba ito may ko ang itong umalan? Yan. Hindi kayo mag-reply kayo. Oo. Jane H. Chicken Inasal, ayan. Sylvia's Lechon Manok. Meron na siya, pero hindi sa kanya yun. O yan lang mag-loading yung message ka. May sira yata yung cellphone ko mga naris. Ako man yung po, may sira-sira niya. Hindi na niya mag-send yung voice message. Pakiramdaman mo eh. Paramdaman tayo yata. Lakas mo eh. Oy, sandali na lang po kami. Last Denny na. Ala yung audio. Last. Denny na ang pumalan. Last five. Lakotaan nini na walang loob man. Next tayo. Sabi mo. Excited lang.
Wapin, sagli mo naman. Ay, too much. Large. Sobrata na pala. Ayun yung big size. Oh, pamain. Big. Pamain big. Maragulya po dito po mga taba. Ay, nata sexy. Marita pa mong shoutout yung message. Jasper Vital. Bawal talo. Paula Lapid. Ryan Mercado. Clark Justin de la Peña. Claire Landayan de Guzman. Mix Bondok. Paul. Suan Delson. Jonas Pineda. Can Santos. Saan yung ano? Mind Gilagid Lechon Manok Che Alimo Kudinin. Adriele Soliman. Memay Shout out niya. na ano with feelings. Nino? Adriele Soliman. Libera na Hello, tayo. Adriela Suliman. Kumusta po kayo? I just want to say hello and hi to Suliman family from your place. I love you. Wow! With feelings ito. Bisa ka pa. Sali ka, madam. I love you. Pamain! Violet. Ano eh? Sinabi ko niyo eh. Violet, big. Pamain big. Ah, big ito. Small. Pamain bigak. Big Small bigak. burida. I love you with wings. Morning bully. Aizelin Villegas. Mag-mix ka. Carmela Small Casapaw. forever. Susunod, Forever 21. Opo, Forever 21. Punta magmainin Forever 22. Tampalingan na ka lang. Alam Forever 21.5. Animal. Kasabihin na ninyo po. Mangilag ka po mo. Wala, saan mo tampalingan? Small in. Oh, Tampalingan doon ako man. David Jeneline. Hindi pa. Pabibili mo kaya. From USA, Kansas. Kapuno family from Kapuno. Mine big. Bimiana. Hello. From Kansas, USA. Mine big. Hi kay Sir Louis Quiazon. Tia burida. Sa kayong friend na. Okay, Becky. Pamain big po. Ayan. Beng Sapaw Laos. 5, 4, pitch. Atina. Kayo, Beng Sapaw Laos. Wow. Ah, siya. Shoutout mo ako niya, no? Yan. Hello, Madam Beng Sapaw Laos. Maraming salamat po. God bless you po. Forever 21. Small Forever 21 ha. paper. Pamain Forever 21. Ano ba dyan? Itang mag-comment Forever 22 ni Malka na ka mag-comment. Main mo niya mo. Yan, small. Ay, Forever 20.999. Alexa Daniel. Eh, lago mo. Mag-call na kaya. Forever 21. Small. Ima Sanchez. Ken Jimenez. Nur Alam. Ronaldin Suarez. Calaguas. Busala na ka kanina. Ang ganda nito. Forever 21. Small. Kokorjong yan po. Kokorjong. Ko join. Magkano Wait itong na, big, ma? kamay kayo ni Mama Adriana. Ma, Ay, thank you, Mama magkano Adriana. itong big? 150. Oh, nako. Oy, konti na lang. Pamain blue. Kaya, pa-add na lang kay Mama Adriana Soliman. Oh, Beng Sapaw Laos itong big. Yeah. Lex Rivera. Wait po. Ah. Oh, shout out. My nurse ko. Mine blue. Ano to? Daniel, Yan, shout out po kang Eam Azir Hindi. Hindi. Oravan. Asan yung damit? Navarro. Riza. Inalis ni mami mo. Ito? Riza. Riza purple. Navarro. Ayun. Yung big. Ito yung purple. Ket Jimenez. Mama Adriana Soliman po, minors. Sagli mo po na. Ket Jimenez. Eliza Garcia. Uy! Rosalyn Borja. Hindi mo dito yung Gcash number. At anak puta, Andre. Oy, ati yung minessage si Andre Lingat niya ni Maloy niya. Ay, pasabi kang budang dilarang gay. Pasabi kang budang dilarang gay bayag. Pot nang igit kaya tsaka si pantulok ng animal o tenak papansin na nga ng puta. Animal kapin na si Danak Andre, nakuta ka, na bugo. Puta, loko'y ka panyip si Pangkubaya, animal ka. Pwede si paano ka nun? Eh, no, magkairi ka na ako eh. Lego. Kaila, ebon lang pugo. Oy, breaking nga kiti Andre Lingat. Ay, damo. Mine. Subukan da kapin loko mga komatungos ka ni Malka. Mine. Pamain blue. Small to medium. Pamain blue, small to medium. Pamain blue, small to medium.
Pamain Blue. Bukas mo, tigo 100 tayo. Bukas sa 100 tamo. Bukas po, ayan, dito po taga-Angeles. Dito po taga-Angeles, na po pang San Fernando, malapit na Labastagan. Isa ko po mag-meet upam. Bisa ko po mag-meet up bukas, go. Punta ako po Karib. Punta ako po Enox. Ketang Enoch. Enoch. Oo, maganda ko. Enoch. Pangpilan mo rin. Enoch. Kita pong T-Blessings. Apo pa kitang MCR Top Silogan. Karanta, mga tamo, chika-chika, picture-picture, bati-bati. Nalagyan. Shout out from Fire Nation. Mine large to extra large. Wala pa? Ella Santos. Ralph Mandap. Mine blue. Panyad Kaya yung wala, wala pa tayo. Manalo ka nyo. Manyad yung kanyo. R1 Boys Tuloy ka kayo? Minalin. Sune. Shoutout mo lang. Bisa kong kanyo. Ralph Mandap. Basta Shout out mine po. blue, picturean niya po. Picturean niya po na. Pamain Picture. Blue. Pamain Pamain Blue. Blue. Small. Pamain Blue. Picture niya po yan. Ikay-send niya po. Noy ko na yung mga. It is small. Large. Pamain Maroon. Yan ang bordes. At yan pa mong pair. Ayan, ginor. Yun, guguluhan ako Ayan. Andre niya. Guguluhan naman. Nice. Olyo. Pamain Blue. Sexy. Large to XL. Large to XL. Pamain Maroon. Maroon. Bagay niyo po. Dirimlana po, Berna. Berna. Sa Sa true yan. tingnan. Nanya, code, maroon na. Maroon. Santing na po. Pambabae yun eh. Santing niya Junpei po. Santos Lagitan. Lagian. May Jericho Luis Maroon. Lopez. Michelle Canlatan. Meron ako. Atlo na lang. Apat na lang. Atlo. Apat. Nagmumumi mo na yung sito. Mine maroon. Asan na? Ayan. Ay, natin. Pero ito yung fairness po, mababae lang niya. Andiyan kayo. Mga tatambunan o yung kayat ni Santa Tagal. Wow! I love it! Ay, I love! I love it! Mine fire. Pamain Lagi ba naman fire. yung Africa yun. Pamain fire. Para siyang labang sunog. Ay, ano yung panty na ten? Yung toyo. Design ito. Pamain fire. Saan tingnan yun yan? Ba't yung ganyan? Hindi, binili ko to. Main maroon black. Bolang yata ito. Main maroon black. Binili ko Eh, may to. nag-mind dyan. Oh, Sino? Janet. Ano ba siya? Ma'am Janet De Leon, yours na po yung maroon. Andre Simbulan. Moncarlo Mangalindan. Hello? May nag-mind dyan. Si Ma'am Sia Canlas. Ina. Ma'am Sia Canlas, thank you po. Hello? Pati na Hello ba Maki? Ba't? Sa pa yung phone. Itong ballpen. Yes. Jasmine Marie. Mine Maroon 5. Banda Lareta ni Malka. Mine Maroon 5. Dam. 24. Busalang baka Manilo ko. May manita? Yung last? Kanini. Mine 24. Pamain 24 ang ganda din ito. Oh. Sia Canlas. Ay, ating yung manggas ne. Pamain 24. Yung size niya is small to medium. Dapat pa matutusin talaga. Dapat talaga 250 to. So 150 na mo kasi bukas po kayo sa 100. Di ba? Pamura na kami, pamura ng pamura. Bukas po kanyan sa Betis. Rosang bukas maglawak ko rata kaya siya sulit ko bukas. Sipian mo. Eh, marami ta pa lang mama ko. Alam mo na, dapat at siya ng armada. Bayo, By Sia magalaw na. Canlas. Shout out meron. Garcia Canlas, hello po. Sia Canlas. Sia Canlas from Diana. Nano ka nung oras dapat at siya? Dahil Sarap mo mo rin. sinabi. Paul Canlas. Sabi Ay, naman parin kay- Paul. Ay, pasala tayo tang inasal ng parin Paul Canlas. Oh. Paul ka nga sa Betis. And Mac Pineda of Mabalacat. Wala yung mga kanyan in... Wala yung ano, Betis yan. Mine Si Paul Canlas. 24. Kilala ko. Dapat na. Mine 24. Pamain 24. Pipiling. From Australia. Maxi Nakamusta. Girl. Lagunsad. From Austria. From Austria, John Lagunsad. Paul Tad. Balaksa mo. From Austria.
Lagunsad. Ayan. From Austria, Lagunsad. From Austria, Lagunsad. Prometheus yung kasi review. Prometheus. Prometeo. Oh. Ano yung code na niyan? 24. Po, Oh. John Paul Tan. Pamain Love 24. from Italy. Hello po. Ay, sinashoutout ko yung yung ating SK of SK Telabasta. Wow, buta ko bukas. May na-call din ha? Na? Awa, mag-mind kayo, bata kami kaya kayo. Sa 150 mo, Nebes. I love you. See you tomorrow. O, mutala ka no bukas din. Dingay ka na ka ng SK kin Telebastagan. Ay, Telebastagan. Go, go, go. Telebastagan. Ha? O, babae Kapampangan. Telebastagan. Manyaman yung taga Telebastagan. Telebastagan. Anyaman na. Rar, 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 rar. Thank you, Beth. Plastic. Tala kami TV. Waring kanong SK kin Telebastagan mo tala kanong karin king T-Blessings bukas. Ay, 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 ay. Karakal dareta pila lareta. Ang Janela Nunag. Oy, pila na kami po last two. Ay, may nagmay na. May 24. Ay, hindi pa po. Ang Po, gate Jeanette De is- Leon. Jaime. Hi, Mark. Jeanette De Leon. Matang dinedela yun. Dapat kinihin nyo yan, no? Balam rin tang India. Yung may brano, miras. Doon tayo. Hello po sa ating 2,200 viewers. Dale Galang, plus siya do. Oh, sexy. Yan. Pamind sexy. Sarami kanini po. Ang Haramina Sikat. Leke. Haramina Sikat ka no po, minors. Arami na sikat. Hello, thank you po, madam. Ate, dyan may papel. Tume yan. Bakit? Jerabic. John Paul Tan from Italy. Hello po ka Sir John po, Tan of Italy. Ayan. From Italy. From Italy. Kaluguran ako po ng asawa niya. Kaya may na to. Ano? Kaluguran ako po ng asawa niya. Kaluguran ako po ng asawa ni madam. Mine sexy. Mine forever tamo. Yi! Mine sexy. Arby Manalilinita, Asan Nicole. yan? Trakenya. Ken David. Sabihan can you please help? Hello kang Ken David. Ayan, minaus yan eh, lagu. Wow, oily ko. Pa mo pa nga tsura yun ay dayo. Ken David and Jare Barkada nun niya, oh. Ken David, ay, wow, totoo, mga sa tila po mga lagu, pero nandun ako pangatsura, ako pangatulin, ako dalog na may dahil bugok, baka pang nakulo, makara-ara, mag-live ko pa mo. Na? Uwang punta kayo Sylvia sa Papa GNA, rin, no? Di ba? Pasensyanan kasi anong karakalos. O si Mak may bilis-bilis na ngayon. Nandin pilala kasi 14,000 lang nandin. Ngayon 2,000 lamin niya may bilis. May tutod dala. Bala mo akong gagawad ng kaya ba ilang mamanutod. Lalabay ka na yan, ma. Wala labay po may tutod na lalano. Mahalakak no kanya din ano. Pero dito maka-stay pa rin mga manalbe pa rin pang magmay na kalala. Salamat at siyempre. Thank you kayo makakamagano na dito makapangal na dito para karon akong gilagid aso po pa. Gilagid ako pambugal aso na tayo mukha. Oh, last! Haramina Mine! Haramina Sikat. Aramina Sika, thank you so much. Okay na, thank you Beth. Kens, thank you Kens, I love you. See you soon. Mine! 14! Mine, zebra. Mine! Pamain 14, last dress na po yan. Wrong in charger rin ni kaya katami yun eh. Small! Ay, may kalinwan. Ang ganda! Hi to Miss Jennifer Gonzalez. Hello Jennifer Gonzalez. Hello Jennifer Gonzalez. Hello. Last! Sam Gonzales. Chang Gonzalez. Nam Gonzalez. Hello din po. May nga. Mine Kayo. din yan! Nanya ko dyan? 14. 14. Meron na, Pina, tayo. Meron na. Muy Pascual. Ay, hello kay Muy Pascual. Hello po. Mag-live ko, Beth. Lagyan mo. Halipaw yan, maka-live po. Pitakit mo ka rin viewers. Na?
Nako, lagu. O, go. Hello sa mga best ko. Ayun, okay, go. O, sabihin nyo na lagi, go. Camille Gonzalez. Jennifer Gonzalez ang Pogian Carlo Torno. Ayan, ILB niya kanyan. May blue. Malbe kayo. Mine, 21! Gonzales ang Pontorno. Mine, 21! Pamain 21. Uwa. Sige. Wow! Wow, bagay po na ko lago. Best ugly din, nakalpapakay. Ito may itong ballpen. Tayo. Ganun ito. Papo, ta. Uwa na ko lago. Last name po lang po. Ati paano ikuha na ng Mia Confine, Mia Pamesha? Asan Sige. na rin mama? Nino rin may kumpay na yan? Nino? Bakit mo? Ano yan? Ay, papa-shoutout yun. O, best de pa ke pa. Uwa, malago na kayo na kung kalasa. LB niya kayo ng YouTube. Tinutok ki. O, yung tutok ke pa. O. Nako, lago. Thank you, Ano Ben. wala nang lulog yung message ko. Nice one. Nanyan ni? Nanyan May ni? nagmay na dyan. Okay. O, last dress na lang tayo. Kaya ito mag-blink-blink lang. mga Wala, bata. pigay ka na. Dati itong tuloy-tuloy yung mag-kaya. O, may last pa tayo. Last pa. Last dress pa. Ay, Ay, sige na. zone 4 ka Wala dito. na, okay na. Hindi pa. Hit? Ano? Ito meron na rin dito. Ito. Opo, yung Andre Lingan. Sinabi ko. Hello, Andre Lingat. Yung nauna dyan. Diyan sa may video. Ano na ako nagdamdaman ka nila akong earphones. Andre! Mama, asan Lili. ba yan? Nam Gonzales. Adwanin kayo, oh. Opa, daw mo Ayaw yan. sa kanya eh. Sino ko na, baby? Lalawin ang kaya. May nauna na po dawa mo. Bye. Ayan, at syempre maraming Dito, dito. Oo, sabi Ha? ko sa'yo. Okay Alis na. ka dyan. Alis ka dyan. Ito. Sorry. Po, nanini. Nagbubuhan eh. O, pamain. Itang papel kan yan. Pamain. Ano ba papel, Grace? Pamain office. Pang-office yun. Ay, agagad. May sira yung cellphone ko. Pamain office. Again pong twisiran eh. Hello, Kim Aliana Mendoza Sanchez. Hello. Sagutan niya pa kanya. Nanya ka code. Ay, pwede pang corporate tayo. Ha? Ano? Hi, hello. Karakal data, ma? Thank mo na. Pero kakiyok. Ay, sobra naman. Hello, guys. Kumusta kayo? Mimingat kayo lagi. Sabi mo mag-send ng picture. No ka rin kayo. No ka rin kayo putalan ako. Payarin ako rin miglay. Pamusalan ako bayan. Dama mo kayo na okay. No ka rin kayo. Wa, painawa na kapikasyon ko. Umaranta bukas. No ka rin yung sebitanan na yan. Alam ko pa dahil ni mama. Ay, masabihin natin mag-maintenance for short trip. Sebitanan Lakeshore. O sige, munta kami, ano ng oras? Ay, hindi na ngayon. 11 mag Alas 12 na pala, mag-show kayo pa bukas. Oh, mine, black. Mag-show kayo pa bukas, alas 12 na pala. Pero sige, kay Sebit, Okay na. isend mo yung ka na ako yung address, munta ako ako. Mine, kaya tinakanina. Pamusalan ako ba, kanimal kayo. May mainita? Ano? Quack mellow bat. Oh, mine, 16. Pamain 16 for only 150. May mahitan talwe eh. Hindi po. Kaya ako 99. Sarap may ano, bastikan last. Mine, Kiss me ano 16. po. Hello, kang bastikan last. Kiss I me love ano you. po. Oh, before you go, your... Cassandra Nicole Canlas. Cassandra Nicole Canlas, hello. Okay? Last name mo po ini, last na lang po. Pamain 150. Pamain 150. Ayan, siyempre maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. See you sa Mutak, Mexico ngayon sa Sebitanan. O, hindi itong may container. Mama, Pwede nang may yung container. May pa kano shout out. Luis Philip Reyes, Grisa Gil de Guzman.
Sir Luis Philip, ayan, Eko Pumagalala. Ay, yung kanina, Alika, hanap ko adiyo ngayon, mo yan, wala loko. siya. Busalan na ka, loko. Matama ka yung hospital. Love you. Thank you so much. This is Budang. Ayan, bukas po at Choco po. Bukas po at may birthday. Wala maliwa yung malam. Yung King Angeles. Bukas po din King Angeles. Pwede pong meet up. Bukas dalami po itang in order yun din taga Angeles. Ako pa rin talaga San Fernando. Dumili sa ako din sa karin. King Eno, kitang Yours na po. Hanggang pa umiyak milk kapag blessing. O, buka rin Uy, tapo mali may nga, mali ah. Joke yan pa, hindi pa O, gusto mo ito me. Gusto may sinubok me. Hindi kaya subok. Jace Datu Pia Puritan. What? Ulit-ulitan niya Jace na Datu natin. and Bea Free Guy. Ayan, thank you. Ika na, Case. Ano? Sabi mo, umita bukas, kaya tanti blessing Enoch, kaya masagan. Angeles. Karing Kaya Angeles gana-gana Angeles, bisang meet up, King Enoch, T blessing. Alam mo, lunchtime hanggang kapanapon na chukali ka rin. Yan, sige, go. Pa. Wala na ako Agalan. Wish me. Lago mo? Guys, ganito pong taga-Angeles. At so kami po King Enoch. Ketang tea blessing. Lunchtime hanggang onward ya po ito. Karin pong bisang makiti po daw. At so kami mo po karin. Hi, sir. Ikaw may tito ko. Happy birthday ka, Sir John Dato. Uy, malalang tayo pa mo ni. Hoy! Bang Bang and AJ, I love you from Tita. Bang Bang AJ, I love you from Tita Fe. Chilgin to. Happy birthday ka, Sir John Sanjan. Oy, Sir John Datu, happy birthday! I love you, mama, chup. Sana marakal pa yung birthday datang kaya kahabusala na kanina na kansikinini. Po, gilagit po takain na kanina na kabugalato po pang... gilagit. Wah! Baka! I love you, happy birthday! Happy birthday po! Happy birthday! Po! Happy birthday po! Yan, payarin na po yung labi. Madam, thank you po. Salamat Konti ko po pa kayo, duduplit ganda-ganda po. ng Salamat po kayo ngayon ganda-ganda migmine. Ayun, kasabi kayo po Sir John Dato, birthday na po. Dahil po salamat. I love you, Sir John Dato. Happy birthday. Hindi ng ballpen. AJ and Bang Bang, love you, tita. Ulit-ulit ka? AJ Bang Bang, love you! Hoy, ganito na kayo Chilgin to, papagbigyan pa. Hello, Chill Ginto. Chill ka lang. AJ Bang Bang, love you! Fergie Arcilia, hello. Ay, Madam Mama Fergie. Gia. Hello kay Fergie Garcia. Fergie Garcia, hello. Ayan. O, makalive ko pa bakla. O. Nani, ni Papa May niya, o piniblasan tayo. At yung anong minayin black yung Fergie Garcia? Ala. Ala pa, hindi na yung main mo. Ayun may gusto. Wala yung po. Bukas Ita ano nga maron lalam. Wala yung po. Ala, may yunahang kabes. Ayun na, bagit ang taule. May yunahang ka. May yunahang ka, Terry. Thank you, Beth. Bukas mag-live kayo pa. Okay, okay. Sino man name? Munta ka. Babaeng Kapampangan. Hello, mga babaeng Kapampangan. Ikaw tamo ito na. Hello, babaeng Kapampangan. Nakalagyo. May kula chikas, tas dalaran kula bukas kitang show. Jeremy De Leola. Ayan. Jeremy De Leola, hello po. Sa total kula. Mother, I love you. God bless po. Keep safe. Ay. Oh, what? Munta kayo King Enoch. Sige, go. Sali kayong kahit T-Blessing, saliyo ko na. Okay, take care, love you. Dalhin mo Yung may pa. tanggal na. Picture lang. Wow, panangda kayo na. Lunchtime, mag-aamin gat panapon. Sabi niya, Dapat meron mo na siya. pila lang kayo. Love you. Picture lang. 400. Uy, saan mo ka bukas? Tayo lang yan. Tayo lang. Basta kasya, no? Kasya. Oh, ikaw lang yung dinis sa likod. Uy, hindi na ako. Kung lukod ako, ayoko doon. Oh, Lloyd naman. wrong niya. Uy, ma, sorry. Wrong.
Too much lang. Sabi lang pagluto kang chicken in the sala, no, oren ila, manal belon keso. Ding! Budang natik nanin bitan ng chapter, ni ko tayo. Balo ko to. Hello po, ayan, de pong Budang Natik Sebitanan chapter. I love you guys. Oy, ni kayo, Nako, lago. Ay, O, den Budang Natix. Hello, Budang Natix. Oy, ni pa, Karaan, dambugok! Happy Halloween ka, no, budangan ng katalino. Thank you so much. God bless. See you tomorrow. bye-bye po. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Kay baby. Uy, Ken. Dito tayo, magbabay muna tayo. Guys, bye-bye! Thank you so much! Hi. Thank See you. you tomorrow! Happy birthday, John Dato. Shoutout pala Ninja Van. Ninja Van. Thank you, Ninja Van. Tarlac. Tayo, bakit tayo? Doctor Tayo. Ninja Van of Tarlac. Ayan, thank you so much, Ninja Van of Tarlac. Ito po, Ninja Van of Tarlac. Ayan. Salamat po, Ninja Van of Tarlac. I love you, mama. Chop, kara, yung bako, dambogo. Partner Mia Buwang. Partner Mia po yung Ninja Van. Thank you. Bye-bye na. Hi, Ken David. Hello. Nano? Na? Awa, mutakay sa Barangay San Juan. Kitang JNA. Mutakay kitang JNA. Ini, apa lang niya. Wa mo tako, kani pakikita nyo ko mga palampalingan ako, gilagid. Thank you guys. Ipin mo yung babo. Thank you.